Abante. Kamusta na? Welcome natin mga suki. Mayong hapon sa atin matagpulamati sa atin sa mga kabombo sa 61 kamakabaranggayan sa Surat sa Bacolod. Of course, mga suki natin sa mga banwa kasulad sa kabugusan sa aton sininga probinsya. Mga nakatutok live sa aton sa FB Negosano Bacolod din mo sa bayan sa Pilipinas. Di masing kalibutan, makita nila. Mabatayin natin mga palagad sininga po siya patuntunan bombo report sa afternoon edition. Masako nato sinipalibot sa sunod sa Bacolod. Magutok-utok nato sini mga dalano nagpuli na sa aton sini nga mga trabahante. Kapudyutag sa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ang mga balita ng aton pagtamod siya nga pong palagad siya patuntunan bombo report sa afternoon edition. Isa kaawol nga pulis nga may kaso sa may syudad sa Kabangkalan ang natiklo, nadakpan sa makatapos ang PNP IMIG dito iya sa may probinsya sang Cebu. Samtang 40 ka mga assault combat boots gindunar sa Bacolod City Police Office kag sa sospechado sa drug bypass operation sa syudad sa Kabangkalan na rekobiran sang Cebu kag armas lutang. Sa ato sila mga nagapaunang mabalita iya sa palibot sang pungsod ang Senado ginhangyo karon sang Korte Suprema nga sabton ining petisyon ni Lincoln Ong ang direktor bla sining kontrobersyal nga pharmaceutical angot sa padayon nga pag-detain sa iya mga kabanan. Samtang ang Okta Group nagpagawa karon siyang projection nga sa pag-abot kuno sa bulan sa Disyembre, no? Ang kaso sa pungsod sa COVID-19, ang daily cases naton sa COVID-19 niya sa bulan sa Disyembre magalabot na ako sa 3,000 tob 4,000. Terrible ka magamon ito dumayo ni nga balita, dumayo nga projection ha. Hindi yan sa masunod nga tuwig maka-amat-amat na kita balik sa aton sining normal. Kang sa aton sinibalita gikan sa luwasang pungsod, ang Amerika nagpahayag man nga ilas ni karon niya dulunan o border sa Mexico kag Canada, ila pagabuksan sa mga fully vaccinated individual. Sa muna ang mga balita aton may balita aton kapag tamod sini nga po palagi siyempre tuntunan bombo report sa afternoon edition. 40 minutos na nakalabay sa takna alas 5 sapon. Natang report ni Bombo Grace Linubaton ining isa kaawol nga pulis nga taga-syudad sa Kabangkalan apang before na assign sa may banwas ang kanduni. Nag-awol mga almost pila nakatuig malawig-lawig na baka damo galis ang kaso yes niyo. May warrant of arrest ng pagwa ang korte against siya. Natigaan din siya nga madakpan sa mga elemento sa PNP IMIG. Ining isa ka special unit siya sa police ining Integrity Monitoring and Enforcement Group sang PNP. Gindakop siya based sa warrant of arrest dito pa iya sa probinsya sang Cebu. Prong kaso yari din sa may syudad sing Kabangkalan. Ibalon tayo sa report ni Bombo Grace Linubaton kung sino ining membro sang police, sino ining awol nga police nga sinaton taga-syudad sa Kabangkalan, assign dito sa may banwas ng kanduni, nag-awol, bakit siya damo sa mga kaso, nga gina pangatubang makabinan, nagpulong panago, nakalabot dito sa may isa ka banwa, sa may probinsya sa Cebu, natiktikan, natutulan, sa atin makatapos ang PNP IMIG inaresto, no? Dala ining anom ka mga warrant of arrest sa mga kaso nga gin-file sining nasambit nga pulis makabinan, no? Sino ining nasambit nga awol nga pulis makabinan, nga sinatonti dok hapon na siya ginadakop sa makatapos sa PNP IMIG, dito iya sa may isa ka banwa, no? Sa may probinsya sa Cebu mga kabinan, no? Ang Cebu siling naton o kon ang IMIG amo ni isang special unit sa PNP. Amo siya nagapanakop la sa mga kabaro nila ang may mga kaso doon naman sa unang dati nga head sa si ADG dire iya sa may syudad sa Bacolod tong si Major lipat to sing apelyido niya nga gindakop sa mga membro man sang IMIG sa Bulangan dito iya sa may barangay Mansilingan sa kaso man nga tungin na may complaint siya nga extortion
Tiyan mo ning ay migsiling ko ng special unit sang PNP nga mo ning nagapandakop iya sa mga kabaro nila. Nga may mga kaso nga nagapalalagyo or hindi bala malocate. So daw mo ning ilayang trabaho sa pagpanakop sa mga pulis Manila kasubong nga may mga reklamo kon may complaint mga kamenan. So mga lawig-lawig naman siguro, mga 5 years almost nga nag-awol ini sa Bitya Police. Isa pa din sa mga kaso niya, ining armas siya bla, issued firearms siya. Daw wala ini kuno makuan mo, wala iya ma-turnover sa custodial facilities ang PNP. Daw mo ning sa pagin sa mga kaso iya para tubang subong. Malversation of public property. Mga kabinan. Anong gini ka man kaso, may kaso pag sa galing nga kuano sa 10591 tubo may kaso pag sa illegal nga droga ba terrible ko grabe man niya kadamo-damo kaso ini nga nasambit nga pulis tamo garo nasukon nga nag-awol siya nag-pulo panagyo pulo panago mga kaibigan. So sa pagkilala ko ang report ni Bombo Gracie Lobaton sa iya sa pagpagangot sa atong sinikabangkalan PNP na kasi nato ini nga pulis dito ini may kaso naka-file sa korte sa sunod sa kabangkalan amo ning dito ni sa pagdalon balik sa korte i-presenta sa korte nga nag-issue sang warrant of arrest against sa sambit yang dati kung awol magsiling ka awol ya ti absence without leave nagkuhan ka black kung sumaka pa nagpalagyo ki imo niya dahil niya nag-retire ka o na-dismiss ka sa serbisyo or guwa ka na sa serbisyo kung awol kaya mo so nag-active ka pa sa to kag nagkuhan ki imo ya panago palagyo makipinan so muna nagwa sa sambit yang police Huwag sa mabalaan kung din sa ulo tinatoktikan sa isa ka banwa dito iya sa may probinsya sang Cebu. Nagpulo pa to plane ining nasabit nga anay tiba siling kaawol siya for almost 5 years tilakuan na siguro na dula na siya na delete ni siya sa roster sa atong sining PNP as membro sa atong sining Philippine National Police kung sa mukan pa umalis daw lang paalam mo mga kuan ka ginatagan ka awol absent without leave why ko kasi naggo aklay mo sa serbisyo nalagyo ko sa imo siniya nga wala ka nag-report sa mother unit mo wala man sa anong abiso wala man sa anong komunikasyon wala sining awol ka bla mga kaibigan sino ini nga pulis kag ano nang pinaka-latest subong di na ni siya so aring mga detalye niya sa pagkalinya ang kaundan sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, may hapon kamin. Yes, Bombo Dennis, isa ka awol PNP member ang nadakpan dito sa probinsya sang Cebu, especially sa barangay Mantalungon, Barili. Bombo Dennis, ginkabig ini siya nga wanted person man sa kabangkalan PNP kay madamo ini siya sang kaso. So ang iya sini nga pangalan amo si William Escalada. William Escalada nagaedad sang 45 anyos kag naga-estar sa barangay Kamingawan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Bombo Dennis, ang iya sini nga mga kaso pertigid kadamo, no? Anom kabilog ang iya sini nga criminal case. So una sa malversation of public funds, no? Kag violation sa section 5, 6, 11, 12 sa under ni sa 91 RA 9165 kag violation mo din sa RA 10591 upon illegal possession of firearms. So Bombo Dennis, subong ato siya sa probinsya sa Cebu apang gina-process naman para nga mabalik di siya sa Kabangkalan PNP, no? Kag timuon ang ni sa iya pagpasaka sa kaso. Bombo Dennis, maliban sa anom ka mga kaso mayara pagin sa administrative case amo iya nga pag-awol o kung absent without official leave. So ini siya ang nagsugod duty as
police officer sang tuig 2005, no? Mm. Kag naawol ini siya sang 2016 na, Babudanis, kag ang mga kaso yung pasaka sa iya, sang 2021. So, before ni siya mag-awol, Babudanis, nag-intra naman ni siya sa mga illegal nga mga aktibidad. So, amuna nga nag-awol ni siya. Kag, dito siya dakan Cebu, kay tungod ang iya, sining mga relative sa Babudanis, ato na to sa Cebu. So, ginamonitor na siya mo sang aton sining Kabangkalan TNT. So, tigayon siya nga nadakpan. Kag, meron na siya litrato, no? Kung pamilyar ang atong mga kauturan sa niyas nga itsura. Si William Escalada. So, Kumbaga, Ghislaine, yes? sa dili sa ganun assign nga PNP, dili sa probinsya? Babudanis ako din sa aton sining Deputy Chief of Police nga si Lieutenant Dennis Melgarejo na assign ini siya sa Banwasang Candoni. No, dito ang last niya nga deployment, Babudanis. Last assignment, and before siya nag-awol. Yes, Babudanis. Ti mo naguro nga bangod sa kadamon sa kaso niya, mo nagpulo palagyo sa dito sa naka patopling sa mga parente dito sa may ano to, Banwas ang Barile sa may Cebu. Sakto gid, Babudanis. So, may lang kay naton sini nga mga kapulisan sa Kabangkalan TNT, no, nagkipag-angot ini sa Integrity Monitoring and Enforcement Group ito sa Cebu, kagatigayon siya nga madakpan. So, Babudanis, atong pamatian ang pahayag sang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan TNT nga si Police Lieutenant Dennis Melgarejo. Okay, again, no? Si Sir Melgarejo, abi pamatian ta kay para makuatang dugang pagdili nga kwan nga detalye. Ginconduct ni naton ang pag-serve sang warrant niya with criminal case number 19 for violation of Article 217, malversation of public property, violation of Section 5, 6, 11, and 12 of Article 2 of RA 9165 and violation of RA 18591 against ni sa aton nga akusado sa mga alas 4:30 ng hapon sa October 12 dito sa Sitio Pabo, Kaog, Sulan, Barangay Mantalungon, Barile, Cebu, ma'am, with the joint element ng aton Kabangkalan City Police Station and IMEG Visayas, ma'am. So, pila tanan gani sa iyang ka? So far, for bali apat anong ka case ni ma'am na lain-lain nga kaso ang ginserve natin sa iya. So, ano pag ining background niya, sir, kay Hambal di awol siya nga PNP member? So, di ka na sa tayo na-assign? So, ang ato ning akusado, bali formerly, ni siya, awol PNP, assigned sa Candoni Police Station. So, ang ato ning warrant niya na serve siya, issued and signed ni sa ato ng Honorable Judge Rodney Z. Magbanwas ang RTC 6 Band 61 Kabangkalan City, dated January 12, 2021. Pero sir, ning si William Escalada, dugay na niya siya nga awol? So para dugay na ni siya nga awol, ma'am, since pa ni siguro mga Ano ko na sir ang reason behind sa iya sa nga pag-awol, sir? so siguro ni mga sa ato ning ang iya ni illegal na droga, so siguro dra siya na filean sa administrative. So ang nakita ko rin yun, Section 5, 6, 11, and 12, bubulubog ating Section 5, sir, no? So ang pinakadako pagida ma'am nga case nga niya ang Section 6 maintaining drug din, ma'am, bali no bill man ni siya with a fine of corresponding fine to from 500,000 to 10 million pesos. So mas dako pag ining violation, ma'am. Oo. Pero sir, dugay na niya siya nga police. Yes, ma'am. Bali nag-intern ini siya sa service bali 2005. Daso nag-awol siya. Daso before na siya mag-awol, yung mga intrahan na siya ng hindi amo. Yes, ma'am. Muning napailan siya sang kaso
Oo. ni Sir nga, sa Cebu pa siya nadakpan, Sir How? May pamilya to siya. so para muna tong naton monitor ang mga relatives niya dito hasta nga na naton sa lugar ni sang Barili, Cebu. Pag dito nato na tigayon ang pag-implement ng aton niya para to bare. Station na pa. Tawol niya muna ang aton niya administrative case. Awol Okay. absent without official Oo. leave. At isip pito gali tanan. So administrative niya ning awol, then may anom ka criminal case, so balik Okay. muna. Sige, sir. Sir, din na susubong, sir. So para pag pa naton nga maikutar tong nga madala ni balik sa kabangkalan para ma-present naton sa court kag ma-return ang iyang warrant. Ato pa sa subong sa naton ma'am sa IMIC personnel dito sa Barili, Cebu. Coordinate naman tato. Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis. So, madamo-damo sang kaso nga tubangon sa ato sini nga suspectado. Anom ka criminal case sa ka admin case. Yes, isa pa ka anay police, Bombo Dennis. Okay? Yes, Bombo Dennis, ini si Bombo Grayson Labaton nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa motong report sinisay ka awol nga police nga membro anay sang last assignment sa kanto ni Municipal Police Station pero taga Kabangkalan City ni Occidental nga dito na nagpatupling sa may banwasang Barili probinsya sang Cebu. So tapon isa ginadakop sa aton Joint Elements sa Kabangkalan PNP sa IMIG Visayas armas dala o warrant of arrest sining anom niya ka mga kaso kriminal nga na-file sa korte sa may syudad Yasang Kabangkalan. 54 minutos na nakalabay stock na alas 5 sa hapon. Inyo patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Magpapabalik makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, Bombo Radyo Bacolod. Balik din pagpalagay si Pagtutunan Bombo Report sa afternoon edition, oras 58 minutos na kalabay. Nagkaligad sa takna alas 5 sa hapon pasalaan, nag-report ko ni Bombo sa patrolta, doon ang mga malala sa news center na ton. Makabilang kay Bombo Carla Defensor. Batay na nga, dugay-dugay news center at mga sa ko labas ka man nagapauna nga mga balita national, specialmente ning payag karon niya sa Okta Research Group. Damayo na yung balita. Kaya sa pag-abot ko sa bulan sa Disyembre, ang mangin kaso naton, daily cases ng COVID-19 sa pungsod Pilipinas, magalabot lang ko sa 3,000 to 4,000. Bati mayo kumpara mo subong nga wala pa kita nga nubo sa Gismil, 8,000, 9,000 sa legal kaya bulan sa Setyembre, kalabot tiyatag 24,000, 20,000, 22,000 mo ang kaso sa COVID tag sa kadlaw. No? Kung magamuning forecast sa Okta Research Group, ti daw mayo ning sining nga balita na sa ato sining away sa ato sining kampanya against COVID-19. Sa bagay ka mo sa Metro Manila sa Bugo sa pungsod Pilipinas, milyon naman ka mga Pilipino ang fully vaccinated na kag subong everyday ongoing mangyapon ang inoculation, ongoing mangyapon ang mga bakuna mga kaibigan. Kadamo naman kadamo mga Pilipino naton nga pabaksin bato COVID-19 daw mo na yung bulan sila ko sa September nga daw ikaw daw masubo-subo sa maragtas sa Pilipinas particularmente sa ato sila nga away o against COVID-19 kay bulan sa September daw mo gini since ka nagpandemya kita sa ligad yang bulan sa Marso ligad nga tuig amo ning pinakalala nga epekto sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas ang bulan sang Setyembre nga nagahagunos yang kadamuon sang daily COVID cases nagahagunos man ang kadamuon sang daily mortality rate naton sa managkalamatay sa isa lang kadlaw may tag 15, 17 may tag pulok bilog ang nagkalamatay dito sa Negros sa probinsya sa Bacolod meron man sa subong adlaw pinaka-latest nga data sang Western Visayas Department of Health daw mayo kay daw nagdubo ng kaso sa probinsya nag 55 na lang ang City of Bacolod daw sobra pa siyang gyapon the rest ng mga lugar sa Western Visayas double digit na lang as of today ang new case sining adlaw mga kabinan October 13 mga kabinan postila probinsya taga pala kaakyapon ng kaso sobra pa tagapon 4,000 ang active cases naton diri iya sa probinsya sa Negros Oriental patay ta sobra na sa 1,000 kalasig lang singko digi nagdalag ko ang mga mortality rate naton ang number of cases naton sining bulan sang September sang ligad naglo bulan sang September mara pagatoy adlaw yang naglabot kita 300 sobra gatag 200 sobra kita yang kaso naton kada adlaw mga kabinan ito ginambalan to temo na to efekto kuno 5
epekto na to sa mga Delta variant cases nga nagluluhaw o nagluluntad diri iya sa probinsya na to, no? Sini nga bulan sa Oktubre, kung mamatamat ni panubo ang daily cases naton, mas manami ini nga patimaan, no? Samta nagpatapos kita, no? Sa sining tuig 2021, no? Ari na kita sa last quarter sa tuig 2021. Ari na yung center sa ato sa Bombo Network News. News Center, Kevin! Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Oktubre 13, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita, ang National Capital Region ibinaba na ng alerto sa Level 3 ayon naman sa IATF sa kabila ng pagtutol ng ilang eksperto na pagluluwag sa Metro Manila. Death toll naman sa pananalasa ng Bagyong Maring sa Pilipinas sa abot na sa 13 habang nasa 10 pa ang missing. Samantala, good news naman, gamot sa COVID-19 na Molnupiravir posibleng maging available na sa Pilipinas sa susunod na buwan kung mabigyan na ng permit ng FDA. Ang Southern Leyte naman na Congressman Roger Mercado nanumpa na sa Malacanang bilang bagong kalihim ng DPWH. Samantala, ang Korte Suprema pinasasagot na ang Senado sa petisyong inihain ng controversial na Pharmaly Director na si Lincoln Ong na may kaugnayan pa rin sa pagkakakulong nito sa Senado. Tensyon naman na mayani sa munisipyo doon sa Colombia Sultan Kudarat dahil sa dalawang nakaupong alkalde, operasyon apektado rin. Sa atin namang international news, ang Amerika naglunsad na rin ang investigasyon sa posibleng kaso rin ng misteryosong karamdaman o sakit ang tawag kay Havana Syndrome sa US Embassy doon din sa Colombia. Sa sports news naman, ikalawang player ng Boston Celtics ang center na si Al Horford nagpositibo rin si COVID-19. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, umakyat pa sa 13 ang bilang ng mga nasawi, kaugnay po naman ng pananalasa sa bansa ng bagyo na si Maring, habang siyam pa ang pinaghahanap pa rin ng mga otoridad. Sa report ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC ngayong araw, nasa kabuang mahigit 21,000 katao o mahigit 6,000 pamilya ang naapektuhan mula sa mahigit 200 mga barangays kasama ang Ilocos Region, yung Cagayan, Central Luzon, Mimaropa area at Cordillera. Natili pa rin naman daw sa evacuation center ang mahigit 5,000 individual o mahigit 1,000 pamilya, habang nasa mahigit naman 1,000 pamilya naman ang pansamantala pa ring nanunuluyan. Nakapagtala na rin ang kabuang mahigit 50 insidente ng mga pagbaha kung saan humupa naman ang baha sa ilang mga lugar na rin sa Ilocos Region, yung Cagayan, Central Luzon, Mimaropa area, Western Visayas, Caraga at Cordillera Region. Mayroon ding napaulat na 14 na insidente ng mga landslides. Aabot naman sa mahigit 1,000 pasahero, mahigit 500 rolling cargos at 2 vessels ang stranded sa ilang bahagi ng Calabarzon, Eastern Visayas at Caraga Region. May mahigit 50 ring kabahayan ang bagyang napinsala ng bagyo, habang nasa 55 naman ang totally damaged sa Central Luzon, Mimaropa at may mga report din sa Caraga at Cordillera. Sa larangan naman ng agrikultura, papalo na sa kabuang halos kalahating bilyon ang halaga na napinsala at natitala naman sa paghagupit ng bagyo sa may Ilocos, kasama yung Cagayan at ginarin sa Cordillera. Samantala, maki-update naman tayo dahil ilang mga residente doon sa La Union, tanging dalangin ngayon ay manatili silang malusog at hindi magkasakit sa kabila ng hamon na kanilang kinakaharap. Nariyan nakatutok ang Bombo Radio La Union. Lubog pa rin sa tubig baha ang malaking bahagi ng Barangay Rimo sa bayan ng Luna at maging sa ilang parte sa bayan ng Bangar, La Union kahit na nakalabas na ng bansa ang Bagyong Maring. Narito po ang kwento ng mga typhoon survivors. Mababaka sa mukha ni Mang Rodel Resurrection ang pag-aalala kung saan kukuha ng kanilang pagkain at iba pang pangangailangan.
Isa lamang siya sa mga residente na lubhang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Maring sa Barangay Rimos 2 sa bayan ng Luna, La Union. Ito ay matapos umapaw ang ilog sa kanilang lugar. Ayon kay Mang Rodel, habang tumataas ang tubig noong humakagupit ang bagyo, ay dali-dali nitong inilangoy patungo sa ligtas na lugar ang kanyang 4 na apo at nagpasaklolo sa mga rescuers. Rigat talaga. Awampay na isa lang kami pulo sa gamit na. Nakkalada naman talaga. Inilangoy ko na kita bigyan pabagatan sana kami rescue kita hindi RRM. Nandito tayo ngayon sa bahay ni Tatay Rodel Resurrection dito sa Barangay Rimos 2 dito sa bayan ng Luna, La Union. Hanggang ngayon, baha pa rin at ayon po sa kanyang kwento, lagpas tao hanggang tubig baha. Ito ngayon. Mapansin niyo po, ganito kataas o kalalim ang tubig baha nung kasagsagan ng Bagyong Maring. At yung kanyang mga apo, ito yung kanilang mga isinalba. Sa kwento naman ni Kagawad Mario Navarro Sr., lumubog ang buo nilang barangay at ito na ang pinakamalalang baha na kanilang naranasan. Nabayag namin nga awan tilayos naman dahil ito kadadakalan tilayos. Ito yung Awan tinay salbar yung gamit apo. awan na po lang, nagyan lang gamit medyo nga ito, ang medyo na awan Nagita pagpili, TV kada freezer nga duwa, awan nakakuan. Nalayo sa amin Halata naman ang kalungkutan at pagod sa mukha ni Rachel Sanchez ng Barangay Rimos 1. Gaya ng ibang apektadong residente na walang naisalbang kagamitan at pagkain ng kasagsagan ng bagyo, ay abala rin ito sa pagkuha ng mga gamit na maaari pang mapakinabangan. Awan pa na isalakan ni sir na kuan nga di kami ning nagfluting amin urid ka bagatan. Maging ang Rimos Elementary School ay hindi rin pinatawad ng kalamidad. Sinabi ni School Principal Nestor Valdez, lahat ng kanilang kagamitan sa paaralan at learning materials para sa mga mag-aaral ay binura ng tubig. Pero ngayon, mas malala kasi yan, mga pader namin, lahat yan, walang naisalba. Kahit na naitaas namin yung mga gamit dyan sa kwarto, wala rin. Pinasok rin at saka tinumba yung mga lamesa. Yes sir. Gano'ng kataas sir? Hanggang taos at Lampas, yung kalahati yan, yung kalahati ng building, yan ang naabot ng tubig. Nananatili mang putol sa ngayon ang supply ng kuryente sa bayan ng Luna, ay gumawa naman ng paraan ng lokal na pamahalaan upang mapanatili ang daloy ng komunikasyon at mapawi ang pag-aalala ng mga kamag-anak na nasa malayong lugar. Naglagay sila ng charging area para sa mga cellphone na pinapagana ng generator sa iba't ibang lugar. Siya samantala ng mga residente dito ang magandang lagay ng panahon sa pagsasalba ng kanilang mga gamit. At umaasa po sila na sa lalong madaling panahon ay makakabangon sila mula sa dilubyo na dulot ng Bagyong Maring. Ang tanging dalangin naman ng mga residente ay manatili silang malusog at hindi magkasakit sa kabila ng hamon na kanilang nilulusong matapos ang dilubyo. Sa ngayon, Bombo Elmar, nasa 4,390 na individuals mula sa 18 barangay sa bayan ng Luna ang lubhang apektado ayon sa report ng MDRRMO. Base naman sa talaan ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, umaabot naman sa 88,000 na individual o 25,000 na pamilya mula naman sa 175 na barangay ang lubha naman na apektado ng Bagyong Maring. At sa ngayon ay hinihintay naman ni Governor Bacoy Ortega ang rekomendasyon mula sa Provincial Board para sa pagdideklara ng State of Emergency dito sa lalawigan ng La Union. Bombo Elmar. Bombo Absa ng Bombo Radio La Union, anong impormasyon dyan? Kailan may babalik yung supply ng kuryente sa ibang lugar dyan sa may La Union na Bombo Abs? Sa ngayon, Bombo Elmar, wala pang ibinibigay na impormasyon itong La Union Electric Cooperative at itong La Union Electric Company. Actually, sa ngayon, Bombo Elmar, nakakaranas kami ng brownout dito sa lungsod ng San Fernando. Dito naman sa station ng Bombo Radio, gumagamit kami ngayon ng genset, Bombo Elmar. Talagang hindi naasahan pala yung pagbaha dyan. Ang sabi ng na-interview mo kanina, talagang sa matagal na panahon ngayon nangyari yan dyan. At hindi rin nakapaghanda Bombo Abs, yung mga mamamayan dyan sa La Union sa ganong katindi na dala ng buhos ng ulan ng bagyong si Maring, Bombo Abs. Yes, tama ka yan, Bombo Elmar. Ito yung halos pare-parehong kwento ng mga na-interview nating residente
lalong-lalo na sa bayan ng Luna, La Union, Bobo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Abs, at ingat kayo dyan sa La Union. Maraming salamat din, Bobo Elmar. Yan ang balita mula dito sa La Union. Ito si Bombo Absalom Flores, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 dito sa La Union. Basta Radyo, Bombo! Samantala, hindi lamang sa may bahagi ng extreme Northern Luzon ang napektuhan itong masamang lagay ng kalamidad, maging dyan sa ilang bahagi ng Palawan, at may nakuha ring impormasyon dito ang Star FM Iloilo. Nananawagan ng tulong ang pamilya ng 4 na patuloy na nawawala matapos na rumagasa ang tubig baha noong madaling araw ng Lunes sa barangay Batang-Batang, Nara, Palawan. Ayon kay Edna Esmao, sana ay matulungan silang makita ang 4. Maliban sa mga nawawala, natagpuan ang bangkay na isa pa nilang kaanak na isang 3 taong gulang na batang lalaki. Batay sa tala ng lokal na pamahalaan, mahigit sa 1,000 mga tao ang apektado ng Bagyong Maring sa bayan ng Nara na nasa southern part ng Palawan. 4 ang patay at 4 pa ang nawawala, habang 130 pamilya naman ang patuloy na nasa evacuation center. Ang patuloy na hinahanap ay ang mag-iinang sina Rizal Esmao at RJ Ganancial, ang mag-asawang sina Rodney at Melinda Remonsada, mga biyana ni Rizal. Si Rizal ang ina ng natagpo ang bangkay ng 3 taong gulang na batang lalaki na si Jimuel. Nangangailangan po kami ng tulong at sana po pati na po sa pag-rescue sa kanila, mahanap po sana silang 4. Ang panawagan ni Edna Esmao. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Ter nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, naniniwala naman ang infectious disease expert na maaga pa para ibaba ang kasalukuyang alert level status sa National Capital Region. Sa personal obserbasyon ni Dr. Ronjen Solante, ang head ng Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine Department ng San Lazaro Hospital, Manila, na bagamat bumababa na ang mga kaso ng COVID-19, ay kailangan ding ikonsidera ang kalagayan ngayon ng mga healthcare workers. Kahit na mataas anya sa ngayon ang healthcare capacity, ay dapat ding tignan kung mayroon bang sapat na health workers na mag-aalaga sa mga pasyente. Paliwanag ni Dr. Solante na hindi pa gaanong nakikitaan ng significant downtrend ang COVID-19 cases sa Metro Manila para magkaroon na ng pagluluwag sa alert level status sa rehiyon. Subalit umaasa naman si Solante na kapag nagtuloy-tuloy ang pagbaba ng COVID-19 infection sa mga susunod na 2 linggo, ay maaari ng luwagan ang alert level. Kaugnay pa rito, ilang mga Metro Manila mayors ang nagsabing pabor sila na luwagan sa Alert Level 3 ang alert status sa NCR sa gitna ng bumababa na kaso ng COVID-19 sa nakalipas na mga araw. Kabilang sina Manila City Mayor Isko Moreno, Mandaluyong City Mayor Menchi Abalos at San Juan City Mayor Francis Zamora na pabor sa naturang panukala. Sa kasalukuyan, nasa nakataas sa Alert Level 4 ang Metro Manila hanggang sa araw ng Biyernes, Oktubre 15. Samantala, pabor din naman si Health Secretary Francisco Duque III na inilagay na ang Alert Level 3 sa Metro Manila. Ito'y matapos makapagtala ng pagbaba ng mga natatalang COVID-19 cases sa National Capital Region. Bagamat pabor siya sa pag-downgrade na ng alert level sa Metro Manila, yung mga miyembro naman daw talaga ng IATF ang formal na nag-anunsyo nito.